Good morning mga kaibigan. Magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan ko, mga Bicolano. At siyempre sa lahat na ng mga nanonood sa amin. Magandang umaga sa inyo lahat. Marahay na daw sa inyong gabos, mga Bicolano. Marahay na daw. Ngayong araw mga kaibigan, dahil habagat na, papandaw tayo ng ating bobo trap sa laot. Tingnan natin kung maraming laman kasi pumapalo na yung habagat. Kagabi, napakalakas ng hangin saka maalon. Swerte tayo ngayon sa pagpandaw natin ngayong umaga dahil medyo humina yung alon. Kasama natin si Badyaw. Sinama ko kasi para may katulong ako. Mahirap magbatak pagka ganitong habagat. Matigas. Kaya, yan, sama ko si Badyaw. Ayan. Medyo malabo pa yung dagat dahil sa sobrang lakas ng kagabi alon. Buti ngayon, maswerte tayo ngayon. Papandaw tayo medyo mahina-hina. Medyo tinali ko nandito sa sa puno kagabi. Kahapon. Para hindi siya makabitaw. Karga mo na yan, yung lalagyan. Kasi tumigas yung tumigas yung tali. A few moments later. Baka mo ba, Jaw? Ay, ano kaya? Ang biyaya sa atin ngayong araw na to. Sana makarami tayo. Kasama natin si Badyaw. Para magkaroon din ng pera yung batang yan. Si Badyaw. Yeah.
ng sarko. Yun. Delikado, may dilipis. Marami alimasag, kaso may dilipis. Ito delikado sa mata. Ayan, yung jellyfish. Tandaan lang, Badyaw. Kasi, ano to? Napakadelikado sa mata nito. Makati. Ayan. Oh! Ayos! Tao na! Ano man ito? Para sila ito. Matapos sila. Ano ito ta? Hindi mo tadalot pa yan. Daw ko ito makina. Hindi pensado lang nga. Dahil tira ko man yan, kundi. Luyahan lang kaya. Luyahan lang kayo sa ano, pagpadalagaan. Yun! Ayos ka talaga, Badyaw! Ang lalaki ng alimasag! Marami! Marami! Wagwagon. Wagwagon. Bago, nakahag. Yan, sumasabit. Wala! Ilang piraso? Tatlo! Ay, nagpapamala na kayo ay nagtabango mo. Yan pa. Karunod. Nakapo na lang, mga bangka! Yan, ayos mga kaibigan. Santimpa na tayo. Salin muna natin, salin.
tayo na ang angalahati. Puno na isang timba. Yun. Ayos. Dami timba ito. Yan. Kakapira ngayon ng kasama ko si Badyaw. Badyaw, anin mo ba yung bibigay ko sa iyo ngayon? Yung party mo ngayon? Pambili ng relo. Pambiling relo, ayos ah. Bakit? Bakit ka magre-relos? May nililikawan ka na ba? Huwag mo na yan. Wala pa. Wala pa sa panahon ano, bata pa ano. Bata pa. Bata pa. Yan. Siguradong magkakapira ka ngayon, Badyaw. Magkakapira si Badyaw ngayon. Tama-tama pala yung pagkakagising ko sa'yo kanina. Tulog na tulog ka pa eh. Nagising kita sa nanay mo. Para naman sabi ko, sama kita para makadilihensya ka rin. Tama-tama kasi ngayon, habagat. Marami-rami mahuhuli ngayon. Tsaka para may katulong din ako. Kagabi, lakas ng alon. Kala ko ngayon. Buti nga ngayon. Kumina eh. Yung! Woo! Talaga naman. Makadami. Yan ang laman. Grabe talaga. Puno na naman timba natin. Oh. Puno na naman. Salin na naman, salin. Maliit pa naman yung dala natin ano. Sapo-sapo. Oh, dahil mong kikay ba pa ang buho? Wala? Badok lang. Oh, Ah, umabot lang talaga mag-video. salin natin muna. Badyaw, pangalawa. Alawang salin, puno. Oh, maliit pa naman yung dala natin. Ano? Puno na yan. Puno na to. Puno na. Puno. Hindi pa tayo tapos. Isang ano pa lang to. Isang latag pa lang to mga kaibigan. 17 piraso. Yung isang latag natin nandun. Isang latag pa lang, halos nasa ano na, 20 kilos na. Oh. Swerte itong Badyaw na to ah. Kasama ko ah. Swerte ka Badyaw. Ako, sana hindi tayo ulan eh. Dapat pala yung dinala natin, yung nabili na nating ano, GoPro. underwater, yung GoPro. Baka kung umulan man, nakalimutan ko rin kanina, cellphone ang nadala ko. Luma na to, oh luma na. Luma nga yung pang dulo natin, dami rin naman oh. Ito yung nilagay kong pangdulo. Luma. Tig-isang piraso yung bawat dulo. Para kung may umangat man. Isang kasi may nawawala eh. Nababawasan yung bubble trap pag bago. Pinabawasan.
Kaya sa bawat dulo, luma nilalagay ko para pag may umangat, hindi na nila papansinin, bibitawan nila. Dami na kasing ano, may nawala na bubutrap. Binabawasan ng 5, 4. Kaya yan ang teknik ko. Lalagyan ko ng ano, luma. Pero bihira lang naman yon. Bihira lang naman mangyari. Siguro, ano lang, nakakataon lang. Bihira lang naman yun. Meron pa yan, pandulo. Sana meron pa, sana meron. Yan, yan, yan. Yun, meron pa. Dulong-dulo na. Meron pa. Last na to. Ayan yung ano natin, buya. Yan. Yun mga kaibigan. Lipat tayo. Lalatagunin natin to. Punta tayo dun sa banda dun. Badyaw. Doon. Alis tayo dito. Kasi baka biglang lumakas yung alon. Medyo maraming ano dito yung, kasi ano, tapat ng ilog to eh. Yung mga bunot, mga baon ng nyug, pag pumapasok dito sa ating trap, napakahirap tanggalin. Kaya lilipat tayo. Doon tayo sa walang, hindi tapat ng ilog. Laki kasi ng ilog na yan eh. Yan. Tapat yan. Kaya tayo dito. Ito yung bato. Bato na. Lagay natin ang malaking bato para lumakas man yung ano, yung alon, hindi siya ano rin, hindi ano rin yung trap natin. Kaya dapat malaki yung bato sa dulo. Yung tamat, kayang-kaya lang buhatin. Kasi kung mabigat naman, pag malalaki ang alon, mahirapan ka naman. Palutang. Okay. Lipat tayo. Kaibigan, andito tayo sa tabi. Mukhang nakarami tayo ngayon. Ito, punong-puno yung timba, tsaka to. Yun. Tara, dadalhin na natin to sa patimbangan para kasama natin si Badyaw. Nangangarap na magkaroon siya ng relos. Sana mabilhan natin siya.
Kondo na? A few moments later. Doon mo yun sa kabila. Sa kabilang timbangan yan. Para parehas meron. Dito tong isa. Dito yan. So yung mga kaibigan, nandito na tayo sa sa patimbangan sa isa. Para kaso mag-antay-antay lang tayo kasi may nauna sa akin. Ito yung akin, yung isa nandun dinala ko sa kabila para parehas meron. Yun, hanggang dito lang muna. So yun mga kaibigan, nandito na tayo sa bahay, nakapagpahinga na tayo. Medyo swerte tayo sa araw na to dahil biniyayaan tayo ng Panginoon ng marami na namang huli na naibenta nating mga alimasag. So magpapasalamat tayo sa Kanya, sa Panginoong Diyos, unang-una sa lahat. At sa inyo mga kaibigan na laging nanonood sa aming mga video, maraming salamat sa inyo. Yun, bago tayo mag-shoutout, binabati ko pala yung misis ko dyan sa Dammam, Saudi Arabia, si Rhea. Yun, sana lagi kang nasa mabuting kalagayan. Siyempre, I love you. Medyo hirap na hirap ako mga kaibigan kanina maglatag ng nakaandarang makina kasi napakabilis niya. Hindi ko makontrol yung minor. Kasi siyempre medyo luma na rin. Isa pa yun sa kailangan nating mapalitan. Yun, shoutout tayo. Shoutout kay Apple de Luna. Diyan sa Naga City. From Alin Pool de Luna. Yun, shoutout sa inyo mga kaibigan. Shoutout kay J. Lord Gregory. Yun, shoutout sa iyo kaibigan. So yun mga kaibigan, hanggang dito na lang yung video na to. Maraming salamat sa inyong mga panonood. At siyempre sa mga bagong bukas pa lang ng aming channel, mag-subscribe na kayo mga kaibigan para updated pa kayo sa mga susunod pa naming mga video. Yun. Hanggang dito lang. God bless sa inyong lahat.